Mamshi! In today's video, ang isi-share ko po sa inyo ay mga best fiber gig ideas using Canva. So, nagkaroon po tayo ng live video sa ating Facebook page na Home-Based Mom Diaries. At gusto ko sanang ma-share din sa inyo kung ano yung mga tips and guides and ideas na pwede nyong gawin to start your online freelancing journey using Canva. So, kung interesado po kayo sa topic natin for today, make sure to watch the whole video, i-click na po yung subscribe button at yung notification bell. Make sure naka-on para alam nyo kapag may mga bagong videos na tayo na posted dito sa ating channel. So, ano pa bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in now na! Welcome back po sa ating channel. As sa mga first time lang, sa mga newbies, welcome, welcome, welcome. I'm Sheena Santos at dito po sa ating channel, nagsishare tayo ng mga guides and tips about online freelancing, work from home, at syempre buhay ng isang home-based mom. So kung napapansin nyo po, ayan, hawak ko lang yung aking camera kasi nagkaroon po tayo ng Facebook Live about best fiber gig ideas using Canva. Gusto ko sanang i-share yun sa inyo. Kaya, ayan, ipapakita ko po sa inyo yung naging discussions namin, o I mean yung mga shinare ko para hopefully ay may matutunan din po kayo and ma-apply nyo po sa sarili nyo at syempre sa inyong online freelancing journey. Especially dun sa mga bago lang, mga newbies na wala pang idea kung ano yung pwede nilang simulan, saan magsisimula. Meron din tayong pa-contest. Meron pa rin po tayong top fan of the month. And meron na po tayong winner nung September. So, every month po magkakaroon tayo. To join that contest, wala naman pong ibang gawin kundi magpapansin lang po kayo sa ating Facebook page. Kumbaga, makisali lang kayo sa mga comments. Mag-comment ka, i-share nyo yung mga video natin, i-like. So, the more na mas matatandaan ko kayo, the more na malaki yung chance na kayo po yung maging top fan of the month. So syempre, kailangan consistent po kayo for the whole month. Okay? Price po natin dyan is 500 peso GCash. And sa mga gusto pong sumali sa ating group, search nyo lang po yung Home-Based Mom Diaries. So, makikita nyo yung ating page and group. Again, just make sure to answer all questions para po kayo ay ma-approve. So, dun po tayo nagkakaroon ng mga tanungan, mga job opportunities, mga guides and tips na hindi lang sa akin ang gagaling, pati na rin sa mga ka-home-based mom and dad natin na nandun sa ating community. So, dun po tayo magtutulungan, okay? Alright, so good evening everyone. Salamat po sa lahat ng dumadating at dadating pa at at makikiisa sa ating live tonight. Isa po itong magiging makabuluhang live. Wow, malalim tayo ngayon ha. Focus tayo sa ating magiging group discussion. Although hindi ko naman sinasabi na ito ay parang formal live video kasi as I said, magiging parang group study. So karamihan kasi sa atin ng mga busy moms and dad, wala nang time para mag-aral. So gamitin sana natin tong time na to, parang set aside muna yung ibang gawain, mag-aral muna tayo, mag-search tayo kung ano yung mga opportunities and fiber gig ideas dahil yun ang ating topic. Best fiber gig ideas. Assess tayo, baka sakali ito na pala yung meant for you. O, di ba? Meant to be mo. Okay? Ayan, dalawa na lang. Sige, dalawa na lang. Puno na po yung jeep. Okay, kandong-kandong. O, bawal pala. Social distancing muna. As I was saying, isi-share ko po yung screen ko. Kasi, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga fiber gig ideas na hindi ko alam kung alam nyo na or malamang alam nyo na pero hindi nyo masyadong na-explore at hindi nyo nakikita yung ganda ng opportunity na pwede pala nitong gawin sa inyo. Taran! Okay. Okay. So, una sa listahan ko, but actually ito ay ilan pa lang. So, marami pa kayong ma-discover ha. Infographics. Okay. Pwede natin yang gawin sa Canva. And nakita ko rin, ayan, ayon sa aking mapanuring mata, nakita ko ang opportunity dito sa Fiverr. Hindi po ako basta nanguhula, okay, mga mamshi? Natignan ko, nakita ko, ito pa lang yung keyword na ginagamit ko, ha? And alam natin na ang Canva, napakadali lang mag-design kasi ako mismo, hindi naman ako, yung Photoshop user. Canva user po ako, okay? So, gamit na gamit ko yung Canva
personally and even dun sa aking mga ginagawa sa trabaho or sa social media accounts ko, ganyan. So, ito, isa lang to sa nakita ko. Infographics. So, dito sa infographics, makikita nyo, pag tinype ko yung keyword na infographics, maraming gigs kayong makikita. That means, maraming seller ang gumagawa nito. And marami din po ang umo-order. Alright? So, as you can see, ayan o, ayan, may mga, yung isa, 1,000 plus yung in-order. Hindi ko sinasabi na lahat to ay gawa sa Canva. Kung pupunta kayo sa Canva, ayan, meron na kasi ditong template. Tinype mo yung infographics, makikita mo may mga templates na dyan. Okay? At pwede mo tong gawing guide. So, ano mga dapat mong gawin? Siyempre, pag simula pa lang, maaring wala ka pang idea, ano lalagay ko sa infographics ko, anong design, ganyan. Siguro isipin mo muna, ano ba yung target mo? Ikaw ba'y tumatarget na mga, depende kasi sa niche yung gusto mo. Pero, di ba may mga, pag sa Fiverr, 3 picture yung i-upload mo as a start. Una, yung cover image mo, and then yung dalawa, yung supporting image. So, syempre, I would advise, meron tayong video dyan on how you can create cover photo. So, pwede mong gawing inspiration yon, and then, ipasok mo doon yung infographics. Okay? Yung design, yung style mo. And, maaaring i-niche down mo. Sino kaya yung potential clients ko na gusto kong tulungan? Is it more on coaches? Or mga real estate, mga broker, ganyan? Isipin mo muna sa sarili mo, ano kaya yung pwede kong i-design. Ngayon, kung wala ka pa rin talaga maisip, then punta ka dito sa Canva, tingin ka na mga samples dyan na pwede mong pag-practicean. Ayan o, kunwari, ito, click mo lang and then practicein mo yung mga paglalagay ng text, paglalagay ng image, and may mga tutorials tayo for that. If you want more tutorials, just let me know. I-comment nyo lang, libre po yung mag-comment, okay? Kung wala ka pa pong naiisip na gig, baka sakali, ito, ayan o, meron naman ng template na pwede kang sundan, pag-practicean, and then kapag decided ka na, gumawa ka ng 3 sample, so I was saying, isang cover photo at 2 support, and then gawin mo siyang gig. Baka sakali, ito ay para sa'yo. Okay, so as you can see, mataas din ang demand. Ayan, parang wala pa akong nakikita rito na walang order. Ayan. So, malaking bagay din po yan. Hindi naman kailangang magaling ka talaga mag-design eh. Lahat naman kayang practicein. So, sa una, maaaring struggle ka pa, pero kapag ginagamay mo naman yan, iniisa-isa mo, makukuha mo din. Okay? Actually, hindi lang ito sa Fiverr. So, although sinabi ko na sa Fiverr, pwede nyo rin itong i-apply sa ibang online platform, kagaya ng Upwork, naka-open din yung aking Upwork. I-search nyo lang yung keyword. So, infographics or kung ano pa yung keyword na maaring malapit sa infographics, i-search nyo yan para makakuha kayo ng mga ideas kung paano kayo, kunwari, may job posting. So, apply nyo din. Tapos pakita nyo yung mga sample works nyo na ginawa nyo sa Canva. So, punta naman tayo sa second. Nice. Kung may mga tanong kayo, i-comment nyo ha. I-comment nyo lang. Or let's discuss the second one. Fiverr gig ideas using Canva. Social media graphics. Alam naman natin kung ano-ano yung mga social media graphics, diba? So, pipili lang ako. Siguro, quotes. And puzzle feeds. Yung mga Instagram feeds. So, quotes, for sure, marami na kayong nakitang samples nito diba, sa Facebook, or even sa Instagram, merong mga ganyan. Alright, asa na ba ako? Wala to naman ako. Ayan. Sa quotes, honestly, hindi ko sure kung meron dapat sinusunod na size or dimension dito. Pero siguro depende sa kung saan mo siya ipopost. Okay? Kung sa Facebook, sa Instagram, or kung saan man. Yung iba kasi ginagamit din siya sa mga vlogs, di ba? So, depende na lang po siguro kung kunwari, naggumawa ka ng gig nun sa Fiverr, tanungin mo dun sa client or sa buyer, saan nyo po ba gagamitin yung code? Saan nyo po gustong i-post para mapili mo yung custom dimension? Ayan, di ba, pag mag-create ka ng design, pipili mo yung custom dimension, ilalagay mo para sakto kung saan ipopost ni client.
Okay? So, tama yung ma-order niya. Gawa ka lang ng gawa ng order niya, hindi naman kayo nagkakaintindihan. Ginawa mong pang Facebook, yung pala sa iba. So, iba yung size, diba? So, make sure, linawin nyo po yan. Type codes. Ito pa lang yung keyword na itatype ko. So, maaaring may iba pa pong keyword, ha? Ayan, iba-iba. Merong motivational quotes. Ayan, nakikita niyo yung mga keywords na yan. That means ito yung mga karaniwang tinatype na mga nagsusearch. Siyempre, mga buyers yan. So, dyan pwede kang kumuha ng keyword na gagamitin mo for your title, description, tags. Ayan may mga tips na kayo sa akin. So, let's choose one. Let's say motivational quote. Tcharan! Ayan. As you can see, yung mga sellers dyan, nagpapakita sila hindi lang ng isang quote. Parang gumagawa sila ng, let's say, sa kanilang cover image. Makikita mo, meron silang mga, mga iba't ibang itsura ng quotes na pwede nilang gawing package, diba? Or pwedeng solo-solo. Pero kadalasan dyan siguro package. Let's say, sa $5, ilan yung magagawa mong quotes, diba? Yan. So, pwede kayong kumuha ng inspiration. Okay, mag-search kayo ng mga buyers na gumagawa ng quotes. Just don't copy it. Use it as an inspiration. Gamitan mo ng iyong sariling touch. Okay? Kasi hindi porkit gumagana sa kanila, gagana rin agad-agad sa'yo. Iba pa rin kapag nandun yung papasukan mo na sarili mong diskarte. Ewan ko ba? Ako kasi kapag gumagawa ko ng thumbnail ko, nilalagay ko yung sarili ko. Parang ano yung ine-expect ko na makikita ko. Alam mo yun, ewan ko ba? Parang ramdam mo yung design mo. Ewan ko masyado kung OA o malalim ako. Pero honestly, pag nilagay mo yung puso mo at yung kagustuhan mo, yung intention mo, lalabas magre-reflect siya dun sa design. Ewan ko, kung malalim lang ako. Pero yun, ganon. So as I said, you can see mataas po ang demand sa quotes. At isa pa lang po yung sinearch ko, motivational quotes. So marami pa pong ibang pwedeng gawin na design for quotes. Ayan, inspirational quotes. Let's see kung may mga demand. Tcharan! Ako na nagba-background music. Ayan di ba? Meron, may mga mo-order. Di ba? At dito pa lang po yan sa Fiverr. Wala pa po sa ibang online sites. Gaya na Upwork. Bukod pa po yung sa mga Facebook group na kung nagjo-join kayo sa parang mga community ng mga clients. Ayan, lalo sa mga social media groups. Yan, maraming naghahanap siguro. I think maraming naghahanap niya kasi pa nagsa-search ako, may mga nakikita akong ganyan Okay, so maganda lang yung may mga ready ka, mga sample ka at kolektahin mo, gawan mo ng portfolio yung mga samples mo para pag may nag-inquire, yung mapapakita ka, di ba? Kahit newbie pa po, kahit wala kayo talagang trabaho pa or wala pa kayong client, it doesn't mean na wala kayong gagawin. Mas maganda, simulan nyo na po mag-design kung ano man po yung plano nyo, gawan nyo na po ng portfolio. At speaking of portfolio, yan, gagawan po natin yan ng tutorial. But in the meantime, kung talagang marunong naman na po kayo, may mga, as I said, meron namang templates dito sa Canva, pwede nyo na pong simulan. Okay, pero sa mga nag-aantay po at gusto ng guides, gagawan po natin yan. Kung sinabi ng client na, okay, I need a quote for my Instagram post. Search ka, Instagram, di ba? Yung mga size, makukuha mo na agad. Then gawan mo ng sample. Don't forget the branding, kung anong kulay, kung may mga samples na rin siyang nasa isip na gustong ipakita sa'yo para meron ka maging guide. So don't hesitate to ask. Mas maganda na yung mag-ask kaysa mag-assume. Tandaan niyo po yan. Okay, so ang dami ko na sinabi. Ayan. Okay, pangatlo. Ayan. Ay, nga pala, isa pa. Dun sa social media graphics na sinabi ko. Aside sa quotes, yung Instagram feeds. Okay, isisingit ko na rin dito. Kasi nakita ko siya. Dito, meron design din dyan. Instagram feed. Ayan. Actually, marami na ako nakitang tutorial sa YouTube, sa mga vlogs. Pero kung gusto niyo pa po ng tutorials for that, let me know. Ang ginagawa nila is kinukuha lang yung sukat. Kasi may actual sukat bawat tiles. Tiles yung tawag dun sa square, kung nakikita nyo. So, hindi mo kailangan i-search dito, but then you just have to get the custom dimension and then dun ka gagawa ng iba't ibang design. Yung parang, may grid silang sinusunod Pero nakita ko nakapanood na ako, kaya gusto ko sanang gawan yan. Pero
Let me know muna. Sabihin nyo muna sa akin gusto nyo. Okay ba? Kasi mamaya, ay, kaya nyo naman pala eh. Sige. Ayan, ito yung sinasabi ko. Kasi di ba sa mobile, makikita mo yung, di ba pa nag-Instagram ka, nag-IG ka, parang tatlo yung sa taas, tatlo, ganun. So, ginagawa, parang binubuo siya. Binubuo yung picture. So, merong tamang sequence kung ano yung unang i-upload mo na picture, and then ano yung second, hanggang sa makabuo ka ng 9 na tiles. Kung tama ako, 9. Ayan, as you can see, may mga umu-order din po niyan. Siyempre, time-consuming din yung pagde-design. And kung sa tingin mo, kaya mo naman gumawa, why not? I-offer mo a service dito sa Fiverr, di ba? Dito nyo na i-design sa Canva. Tapos, lalagyan mo ng branding, yung kung may image si client, hingin nyo, kung wala, kayo mag-search. And may mga, di ba, may mga websites naman kung saan pwede kayong kumuha ng mga pictures. Make sure, yung walang copyright. Dito naman kasi sa Canva, may mga pictures ka nang pwedeng gamitin. Pwede ka rin naman mag-upload. Okay, let me show you. Pili na lang isa dito, okay? Kunwari, ayan. Use this template. Para lang makita nyo kung ano yung mga pinagdadaldal ko dito, yung mga sinasabi ko. Okay? Parang lalagyan mo ng grid yan eh. Ganyan o, ganon. Hahatiin mo. Tapos doon iniisa-isa yung mga designs. Tapos dito sa kaliwa, makikita nyo may mga templates. Pwede ka maglagay ng mga photos. May mga free na dyan. And kung si client ay magpo-provide naman sa ng mga pictures, pwede mo i-upload dyan. Kunin mo at yun yung gamitin yung pang-design doon sa kanyang Instagram page. Okay? Next is animated social media designs. Ayan. Kasi nakita ko po na merong GIF or mga video dito sa Canva. So, kung hindi pa po kayo aware, nako, ito po yung tamang pagkakataon para i-search nyo yung inyong Canva. Ayan. Alam nyo, hindi ko rin talaga alam na meron pala nito. So, nabanggit lang sa akin. Tapos nakita ko, aba, meron palang GIF doon. Nung nag-iisip pa ako, sabi ko, kailangan ba mag-Filmora pa ako para mag-crop lang ng maiksing video? As in, yung parang ganun-ganun lang, yung mga nakakatawang ano. Abay, meron pala dito. Mantakin mo yon. Ito pala. Kunwari, ito, may nakuha na akong sample. Ayan o, yung mga videos na yan. Kunwari, itong happy birthday. Click ka natin. Ayan. So, for example, ito yung design na GIF na ni-request sa'yo sa Fiverr. Pag nakita nyo dito, download. Ayan o, merong option dyan, merong drop down. So, kung maiksiyan lang naman GIF, piliin mo lang and then i-download mo. Pak, may GIF ka na. Siyempre, depende sa design na gusto mong i-apply at sa request ng client mo. Pero pag dito tinype natin, animated social media, haba. Tingnan natin kung may lalabas. Oh, di ba? Meron din. Hala, meron pa rin. Di ba meron? Di tayo nauubusan. Yun pa lang yung keyword na tinype ko. Ganyan, pwede nyo gawin tong guide para maghanap ng opportunity sa Fiverr. Kumuha kayo ng idea sa Canva and then apply nyo dito sa Fiverr. Tapos tingnan nyo kung may opportunity. And as I was saying, ayan, may mga GIFs po sa Fiverr. So, kala siguro ng iba, wala. O, tamo, pwede palang pagkakitaan ang GIF. O, diba? Hindi GF, ha? GIF. Ayan. So, hindi lang puro data entry at web research. Pero, as I was saying, hindi ko binabasag ang trip nyo. Pero kung wala pong umu-order dun sa current gig nyo or kung wala pa kayong gig, baka try nyo din. Baka ito, sakali, dito kayo mag-boom. Diba? Wala namang masama. Dito, tingnan natin, ha, kung meron sa Upwork. Siguro more on social media marketing or social media management yung mga lalabas. Ano ba yun? So, animated social media. Yan na lang. Subukan natin. So, siguro ito, social media illustration designs. Yan. Honestly, hindi ko sure kung sa Canva to ginagawa, ha. Pero yun, mas madalas sa Fiverr ako nakakita. Tignan natin GIF. Ayan. Pero parang, ayun, meron din, oh. Meron din. Animated GIF. Okay. So, yun, meron din pala. So, syempre, hindi naman laging lalabas dyan GIF. Depende pa rin sa nagpo-post na mga clients. Pero, meron po. Meron pa rin po. Okay? Yun. Ayan, yan.
And yung isang shinare ko sa mga previous videos natin, kapag kailangan yung tanggalin ng background, kung hindi kayo ganun techie kagaya ko sa mga ganito, remove.bg. Punta lang po kayo sa website na yan. Hindi po yan sponsored nila. Canva po ito. Pero they will help you remove the background. Pero sa Canva nga pala, meron din doon. I'm not sure kung covered yun ng 3-month subscription, pero I think oo eh. Yung matatanggal mo na yung background ng image, meron na nga pala nun sa Canva. Ay, ayan, nakita niyo na yung mga itsura ko. Okay, kunwari lang ito ha. Kahit hindi ako ganun kaaya-aya, pagpasensyahan nyo na ha. Ay, meron nga pala ako ituturo sa inyo later. Ayan, masyado ako na-excite. Ang dami kong pinagtuturo sa inyo. Hindi naman siguro tayo manununo na. Ayan. Ayun. Ayan o. Clinic ko yung effects. Tapos, pwede ko siyang i-remove background. Kaya nga lang, since kailangan Canva Pro free yun. Try it for 40 days. So, kung gagamitin ko yan, yes, matatanggal ko yung background ng as in malinis na malinis. Ano ba yung next natin? Teka nga. Ito, ginawa ko na to ng tutorial video. Yung PowerPoint presentation. Dito ko po yung ginawa sa Canva. Sa mga hindi pa po nakapanood, panoorin niyo po yung ating YouTube tutorial for that. As in, nag-walkthrough po ako. Spelling ko. PowerPoint presentation. O, ayan, presentation lang pala. Shadow ko. As you can see, ayan po yung mga template. So, pipili na lang po para i-customize. Again, depende po sa request ng client. Siyempre, may branding color, branding code. So, make sure alamin niyo po yan. Kung hindi nila alam, kung may website po yung client, i-search niyo po doon yung karaniwang ginagamit nila and then pa-verify mo sa client. Client, I saw you are using this color in your website. Is this your branding color? O, di ba? Punta tayo kay Fiverr. Tingnan mo, nung tinype ko sa Canva, PowerPoint presentation, lumabas presentation. Dito, marami po palang nagtatype ng PowerPoint presentation design, or presentation lang, business presentation. So, iba-iba pa rin po yung category. So, for example, PowerPoint presentation ang pipiliin natin. Ayan po, marami pong umu-order. Kasi, honestly, alam natin, time-consuming to, lalo na yung paglalagay ng mga text, kung paano yung transition, kailan yung effects. So, maganda po, mapag-practicean din po natin yan, lalo na siguro yung mga nagde-data entry, kasi part din to ng data entry. Pwede nyo po itong gawin. Okay, so, kung gusto nyo gumawa ng separate gig para sa inyong data entry gig, pwedeng separate, pwedeng isama, but I think separate much better para mas madami yung mako-cover mong potential buyers sa iyong mga gig. Ayan, ang dami o. Yung isa, samba, 1,000 plus. Let's try this dito sa Upwork. Tingnan natin, ha? Hindi kayo masyadong busy, di ba? Yan. PowerPoint. Tingnan natin kung may lalabas, ha? And pwede nyo i-try kung, hindi ko sure sa OLJ. Baka sakali may mga buyers din or mga clients na naghahanap ng assistance for those kind of tasks. Okay? Kasi minsan, kadalasan pala, part na yung mga presentation, di ba, yung data entry, ganyan, kasama na sa VA skills. So, why not practicein mo at gawin mo sa Canva? De, malay mo, yung client mo, kailangan din palang ganun. O de, may present ka. Ay, alam mo ba, client, marunong po akong gumawa niyan. So, maaring gawin natin yan sa mga meetings nyo, di ba? Sa mga presentation nyo sa inyong mga customers, mga clients. So, ito, baka po makatulong po, di ba? Nag-initiate ka na, nagkaroon ka pa ng extra job. Oh, di ba, meron din, PowerPoint, payment verified yan. Ayan, kaka-post lang, renewed 17 hours ago. At ang rate, alam mo na, $5 to $7 per hour. Mari talaga, payment verified lang ang kinukuha ko. At yung mga newly posted. Hindi ako nag-a-apply kapag 1 day ago. Hindi. Lalo na pag marami na nag-a-apply. No, hindi. Ito, ayan. PowerPoint presentation created. Naghahanap din siya. 20 to 50. Kaya lang ito, ayan, kagaya niyan, 20 to 50 proposals na. So, medyo marami-rami na. Kaya, hanggat maaari, wag dun sa masyadong marami para hindi masayang yung connect. Kasi, kadalasan matatabunan ka na dyan. Okay? Kung nagugustuhan niyo po yung ating topic for today, wag niyo naman pong kalimutan na i-like and i-share. Siyempre, i-comment niyo rin po yung keyword natin na I love Canva. Siyempre, walang S. I love Canva.
Para lang po kung interesado kayo at nagugustuhan nyo yung ating topic, and kung may mga suggestions pa po kayo or mga tutorials na gusto nyong pag-aralan natin using Canva, then let me know in the comment section. Huwag kayong mahiyang mag-type dyan ng mga suggestions nyo and feedback. Okay, docs. Ano ba yung next? Ay, ito. Ito yung isa pa na Fiverr gig. Ano ba yung sinabi ko tayo? Fiverr gig ideas using Canva na gusto kong i-share sa inyo. Dahil ito, malaki din ang potential nito at marami ang umu-order niyan. Ayan. YouTube thumbnail. Ayan. Kasi ako personally, ginagawa ko po ang aking YouTube thumbnail sa Canva. May template na po ako dyan. And hindi naman ganun kagandahan yung thumbnails ko. Pero I think effective siya kasi so far marami naman pong nanonood ng mga videos ko. Pag nakita nila, na-excite sila. At yun ang I think na rule sa thumbnail. Kailangan catchy. May catchy ka. At readable, especially kahit mobile ang gamit mo. Dahil di ba pag mobile maliit. So kung maliit ang text, hindi mababasa ng tumitingin. So kailangan targetin mo din pati yung mga mobile user. Try YouTube. Ayan pa lang nilalagay ko, di pa tapos, di ba? Nakita nyo naman. YouTube thumbnail. O kaya, create YouTube thumbnail. YouTube thumbnail design. Gamitin nyo po yung mga keywords na yan. So, I will design catchy YouTube thumbnail. Kung titingnan mo, kung iisipin mo, parang hirap naman, ma'am. Ang hirap naman ang design niya. Well, depende po yan. Kasi syempre, you wanna attract potential buyers, diba? But it doesn't mean na talagang sobrang napakahirap ng design. Kasi ako, simple lang naman yung design ko, pero catchy. I'm not saying na magaling po ako mag-design, ha? Hindi po ako ganun kagaling. As in, binibigay ko lang yung idea sa inyo kasi baka mamaya kayo magaling kayo mag-design, hindi nyo lang alam yung idea. Pero, ayan, kagaya nito, di ba? Nakuha agad ang attention natin dito sa catchy YouTube thumbnail. May mga elements na yan, meron yan sa Canva. At yung mga yan, yung mga ganyan, text and elements lang na pinagsama-sama. Kailangan mo lang ng mapanuring mata, matalim na pag-iisip, tamang timpla ng designs at color. I think yun naman yun. And syempre, passion. Kung talagang sa tingin mo, nakikita mo yung sarili mo na paggawa ng mga ganito, why not? Gawan mo ng gig, di ba? Kung hindi man talaga humana, or sabihin na natin wala masyadong order pa rin sa'yo after a month, baka sakali may mga babaguhin ka, don't forget, ayusin, improve. Kung talagang wala, then move. Move to other designs. Okay? So, laging merong pag-asa. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Hindi porket hindi kayo nabilan agad sorry naman. Hindi porket hindi kayo agad na orderan wala na kayong pag-asa. Hindi ganon. Okay? Yung iba naman parang 1 month nag-aantay, 2 months. Just make sure to improve kung talagang hindi pansin. Okay? At meron tayong mga video guides for that sa YouTube channel natin. Okay? Bago kayo mag-create ng design, mag-research din kayo. Ano yung mga effective branding or effective colors na pag tinignan mo, as in nakuha niya agad yung attention ko, nakita ko. Gigets niyo ako? Ito yung mga dati kong thumbnails na until now ay nasa YouTube ko. Syempre, meron lang ako ituturo sa inyo. Baka sakaling makatulong. So, di ba, may templates naman ako. Ayan yung branding color ko. Ayan yung pink na yan. Hindi ako gumagamit ng sobrang daming kulay. Mga 2 to 3 colors lang talaga. Ayan, ito yung ituturo ko. Alisin ko muna to ha, yung black. Nakita niyo yung parang shadow. So, not sure kung alam niyo na to. Dito, i-click niyo yung text. Okay? And then, dito sa taas, makita niyo yung effects. Okay? And then, ayan o, nakita niyo na sa kaliwa, may shadow naman pala. I-click niyo yung shadow. O, pag tinanggal ko yung shadow, yun o, nakita niyo? Kasi dito, sa color, nakalagay white. So, pwede niyong baguhin yan. Example, green. Di ba naging green, naging black. Yan. So, nasa sa inyo kung anong style ng shadow ang gusto nyo. And meron pa pong ibang effects dyan. Pwede kayong mamili. Ayan o. None, lift, hollow. Ako ang kadalasan ginagamit ko talaga shadow. Yung iba, splice. Okay? Pero just make sure na readable siya. Ang i-target ko talaga yung pinaka-readable is yung sa mobile. Kasi mas madalas, sa pagkakaalam ko, di ba, mas marami ang nagnonood na YouTube videos dito sa mobile. Iniiba ko lang yung ito yung pinaka-font color niya, ha? Nakikita niyo text color sa taas. Ayan. Baguhin niyo lang yung kulay.
Tapos, yung shadow dun sa effects dito, sa color ng effects. Okay? Dun sa pag-aayos ng picture, tinuro ko yan sa ibang videos ko. Dito ko lang yan sa adjust inaayos. So, parang medyo mamula-mula. Kasi pag hindi, parang pale. Parang masyadong malamlam yung kulay ko. And kung gusto nyo pa po na mga thorough tutorial for that, again, just let me know. Okay? Tingnan nyo, sabi ni Jack Gaysan. Meron din pala PowerPoint sa Canva. Yes. Actually, di ba meron yung sa mga Microsoft Office? Pero syempre, dahil nga online na, may Canva na, nandun na yung mga designs na kailangan mo. Elements, text. Di ba? Yun na yung take advantage mo, okay? So, sabi ni Shera D. Nami, excited na ako sa premium Canva subs ng matry at may apply na itong idea sa mind ko. Wow, nakakatuwa naman yun. Ayan, sabi ni Ma'am Shi Michiko. Ayan, thank you sa dami ng help. Bubulol talaga ako. Thank you, dami new helpful tips and new learnings tonight. Ay, teka, may na-share ba ako? Oh my God, secret nga pala yan. So, welcome po, salamat po. And it's free to share sa iba. Yung mga videos natin sa Facebook page, sa YouTube, libre lang po yan. Just share. Okay, libre lang pong i-share and syempre makakatulong din po yun sa atin at sa mga freelancers din na naghahanap na opportunity. Okay? And I will really appreciate kapag sinishare niyo po yun. Malay mo, di ba? Maging top fan of the month winner ka dahil sa ganon, di ba? Sabi ni Shera D. Nami, nagpa-practice na po ako sa Canva. Super fun and easy. Yes, ako po talaga. Certified Canva user din po ako. Pero hindi ako user ng ibang Canva po, Canva. Yes, napakadali pong gamitin. Especially kung madalas mong pa-practicein. Ay, meron pa nga pala. Teka, hindi ko na-include. Alam niyo sa logo, di ba binanggit ko yung logo? Nabanggit ko. Pero di ba sa logo, hindi lang naman siya for online freelancing. Alam natin na kapag nag-design ka ng logo, pwede mo siyang gamitin for business. Kasi may mga nakita ko, let's say, mga yung nagtatayo ng milk tea. Diba? Nagdi-design sila at yun yung gagamitin nilang design para sa kanilang packaging. Yan. And yung iba, alam ko, sa mga mugs, sa mga t-shirts. Kasi ako, nag-design ako nung dati. Yung I am home-based mom. Kaya lang hindi ko pa natuloy. Yung parang sa potential merch ko. Oy, merch. Wow! Yun. So, doon ko din-design. And then, binigay ko doon sa magpiprint. Yun ang ginamit ko. Yung Canva, di ba, nagawa ko. So, pwede nyo rin yan for business. Invitations, tarpaulin. Di ba, i-design nyo. Kailangan nyo lang yung mismong dimensions para naman sakto. Para kung sakaling sa tarpaulin, malaki di ba ang kailangan doon? Or depende sa size. Mga pag in-stretch, medyo blurred. So, make sure tama yung dimensions na gagamitin nyo. Okay? Yun pa lang po yung ilan sa mga fiber gig ideas na mai-share ko sa ngayon. But I'm sure nag-get nyo yung idea. And marami pa po kayong makikita. Gawin nyo lang, Canva, lipat sa Fiverr, tignan nyo kung may mga opportunities, search for keywords, ganyan, balik, paano ko ba gagawin design yun. Yun, okay? So, pwedeng dun nyo lang muna paikutin para hindi kayo masyadong ma-overwhelm. Okay? And salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa ating channel. And meron din po tayong isa pang YouTube channel. I-search nyo lang din po yung, ilalagay ko po yung link sa description box. Pero ang name po talaga niyan ay Sheena Santos Vlog. Sheena Santos Vlog. And huwag niyo rin po akong kalimutan na i-follow sa ating mga social media accounts sa Instagram, and sa TikTok natin, Home-Based Mom Diaries. Okay? Again, I'm Sheena Santos. Thanks everyone for watching. Makita-kita po ulit tayo. Bye for now. So, kung na-enjoy nyo po yung ating topic for today, huwag nyo naman pong kalimutan na i-like at i-share yung ating video para naman po may recommend ni YouTube ito sa ibang gusto rin po matutong mag-work from home.